At para talakayin ng mga issue at epekto ng muling pagbisita ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Russia at ng pinakahuling Pulse Asia Survey results, makakausap natin si GMA resident analyst Professor Richard Heydarian. Magandang tanghali po sa inyo. Good afternoon, Ref. Oo. Ano lang ang assessment mo doon sa pagbisita muli ng Pangulo sa Russia at yung kanyang pag-attend sa Valdai Forum kung saan ilang beses siyang kinat off nung host dahil sa haba nung kanyang mga sagot doon. Anong assessment mo roon? Yeah. Well, I mean, may mga gaps and flaws si Pangulong Duterte. No? Pero in fairness, pag titignan mo yung kanyang speech sa Valdai Forum dyan sa Sochi, sa Russia, marami siyang very sensible na sinasabi. In fact, sinabi ni Pangulong Duterte na hindi siya against the United States, hindi siya nag-align with Russia against the United States. Pero malayo ito sa mga sinasabi niya dati nung pumunta sa China noong 2016 na sinabi niya, I will separate from America, I will align with China and Russia. Wala siyang ganun. Sabi niya, treaty ally natin ng United States. In fact, sinabi pa niya, hindi ako against liberal values. I'm not against liberal values. So, clearly sinasabi niya na hindi siya nag-ideologically or strategically aligned with Russia. At sinabi niya quite correctly, ng problema sa Philippine foreign policy for a very long time hanggang sa kanyang presidency is masyadong US-centric, no? So parang pinabayaan natin yung mga ibang poles of power, ibang major powers, katulad ng Russia. At sinabi niya, sa mga darating na taon, bago matapos yung kanyang termino, magpupunta din siya sa mga ibang bansa, katulad ng Africa, Latin America, Middle East at Central Asia, no? So ang sinasabi niya dito is, nagda-diversify lang ako ng strategic options ng Pilipinas. Hindi ako nag-align sa Russia, hindi ako nag-separate sa US. So very sophisticated actually yung sinabi ni Pangulong Duterte dyan, yung justification niya ng kanyang independent foreign policy to diversification ng ating partnership. And of course, Russia, ibang Russia sa China. Alam natin sa Russia, wala naman tayong territorial dispute. Hindi po direct strategic threat ang Russia sa atin in ways na yung China ay threat sa atin. No? At of course, yung Russia, even to yung kanilang economy ay medyo pabaksak na dahil sa mga sanctions laban sa kanila. Yung trade natin with Russia ay dumoble, no? From 2017, around $560 million. Umabot po ng $1.3 billion last year. No? So may bump up yung ating bilateral trade at marami pang potential yan. In fact, si Pangulong Duterte, interestingly, in-invite niyang Rosneft, yung oil company ng Russia na mag-invest sa Pilipinas. Ngayon, kung titignan natin ibang bansa sa riyon, ang Vietnam po, ang ginagawa po nila, kumukuha sila ng tulong from Russia laban sa China. So yung Russian companies ay nag-invest yan sa South China Sea at dahil may maganda yung relasyon ng Russia at China, hindi masyadong nagagalit ang China pag ang Russia ang nag-invest dun sa mga offshore oil and gas projects ng Vietnam sa kanilang exclusive economic zone sa South China Sea. So baka potentially pwedeng gawin ni Pangulong Duterte yung mga ibang area sa West Philippine Sea ay pa-develop sa Russian companies. Kung pwede. At pangalawa, yung pagbili natin ng mga armas, no? Ang Russia pa ay still number 2 or number 3 in the world pagdating sa military technology at mas mura yung kanilang military technology. At ang pinakita ng Malaysia at Indonesia to a lesser degree ay pwede mo actually mix and match yung NATO technology at yung Russian technology kung maganda yung configuration mo. So yun yung pwedeng gawin ng Pilipinas. Pwede tayo bumili ng mga tanke, missile defense systems, even submarines, no? Kilo-class submarines, yun ang sinasabi ni Secretary Lorenzana, na pwede tayo bumili sa Russia. So marami tayong options with Russia at katulad ng China, wala tayong territorial dispute. Kaya mas safe na option ng Russia. Marami nga nagsasabi na marami nga nagsasabi na yung kanyang speech sa Valdai Forum, maganda yung mga nilalaman. Pero may conflict ito sa iba pang mga unang nabanggit na ng Pangulo. So, paano natin i-align itong mga conflicting na issues na kanyang mga in-address dun sa Valdai Forum? Well, ang problema kasi kay Pangulong Duterte is unang-una papatapos na kanyang termino. Yung pagdating sa Russia, kailangan i-long-term institutionalize itong strategic pivot natin. So, hindi tayo sigurado how is he gonna do that in 2 years na lang. In fact, 1.5 year na lang, medyo lame duck na si Pangulong Duterte. So, ang issue rin dito is, will this last beyond President Duterte? Or this about President Duterte at saka kanyang bromance with President Putin? Kasi syempre, yung idol niya, Putin, dahil very strong man, populist si Putin. Parang yung gustong sistema ni Pangulong Duterte, siguro similar sa Russia. So yung issue dito yung limitasyon, no? Yung time horizon. Maglalast ba itong strategic pivot natin to Russia? At of course, yung issue dito
dito is, it's good to diversify, pero kung pagdating sa China naman, hindi mo ginagamit yung alyansa mo with the US or hindi mo ginagamit yung strategic pivot mo with Russia to push back against China, bali wala rin yung diversification mo. So dapat yung diversification with the purpose and objective, hindi lang for the sake of diversification. Paano natin babasahin naman itong China in the light of yung kanilang celebration ng 70th anniversary? Hindi pala imbitado itong si Pangulong Duterte, gayong yung mga close sa China, ika nga, imbitado dito sa napakahalagang part ng history ng China. Meron ba tayong kailangang basahin doon or pwede nang i-dismiss lang yon? Well, pagdating naman sa China, so 70 years na sila, no? So technically, andun na sila sa frontier ng mga dictatorship or authoritarian systems. Kung maalala natin yung Soviet Union, barely nag-last ng 70 years yan, no? At bumaksak na siya at some point. Kasi ang problema sa authoritarian system is that closed yung system, nagkakaroon ng corruption, inefficiencies, at some point mapapagod din ng tao sa'yo, no? Kasi gusto nila more freedom, no? At of course, karamihan ng mga communist dictatorships ay kalaban ng West, no? With the exception ng Vietnam siguro ngayon. So the fact na nag-keep sila ng 70 years at more or less stable ang China, it's a big deal. Nonetheless, yung crisis sa Hong Kong ay malaking embarrassment po kay President Xi Jinping and China. Kasi one thing na sabihin mo, prosperous ang China. And then makikita mo yung Hong Kong na parte ng China, nagre-revolution yung mga tao dyan na in fact, kasabay yung anniversary celebration ng Chinese Communist Party founding, Republic founding, nagkaroon din ng mga protesta na very violent dyan sa Hong Kong. So I think Hong Kong is a big issue. At isa pang problema ng China ngayon is yung relasyon nila with US na stable before, na for China to grow, to prosper, ay ngayon medyo pabaksak na dahil sa trade war with Donald Trump at itong geopolitical tensions dito sa West Philippine Sea, among other areas in the world. So wala ba tayong kailangang basahin na hindi imbitado itong si Pangulong Duterte doon sa 70th anniversary ng China? Well, si Pangulong Duterte naman, ang position naman niya is all out through support sa China, no? Okay. At in fact, gusto kong makita dito ano maging stance ni Pangulong Duterte sa Hong Kong crisis. Pero ang policy ni Pangulong Duterte is non-interference, no? Hindi tayo magbigay ng any statement pagdating sa Hong Kong issue dahil ito ay domestic issue nila, no? At of course, para kay Pangulong Duterte, China is the future. Mukhang ina-underestimate ni Pangulong Duterte yung mga vulnerabilities at internal challenges din ng China. At yun nga, kung mga Chinese na nga sa Hong Kong nagagalit sa China, siguro magdadalawang isip din dapat yung ibang bansa, no? Isa rin sa mga lumabas sa pagbisita ng Pangulo sa Russia, yung binanggit niya yung kanyang sakit. Anong implication nito sa palagay mo? Well, pagdating sa sakit niya, the point kasi sa ating saligang batas ay klarong-klaro, no? Kung yung sakit mo ay debilitating at may direct na impact ito sa judgment, sa decision-making power mo, in fact, yung kabineto mismo ang pwede alis sa'yo, either temporarily or permanently. At kung permanently, dapat ma-replace ka ng vice presidency mo. Ang problema natin, yung vice presidency natin ay medyo in the air dahil sa ongoing electoral contestation, not to mention yung very hostile relationship between the president and the vice president. So in light ng issue ng succession, no, mukhang ang position ni Pangulong Duterte is, okay, may sakit ako, pero ayoko dun sa mga pwedeng sumunod sa akin, I'll just hold on to it. At isa pang problema dito is wala tayong definitive evidence na itong sakit ni Pangulong Duterte ay debilitating sa kanyang condition. Mukhang yung kabineto niya ay kampante para sa kanya. Yun It's na very difficult for us to know what exactly how serious this is. At bakit parang transparency Pangulong Duterte? Is it because kampante siya? Sinasabi niya, may mga sakit akong iba-iba, but hindi ito nagka-apekto, no, sa kanyang decision-making at judgment. In fairness kay Pangulong Duterte, he's the most foreign visiting leader natin, the most traveled president natin, talo pa niya nga si Ramos. So, maybe he's healthy enough, but at the same time, may mga araw or may mga ilang linggo, no, na hindi natin nakikita si Pangulong Duterte at hindi natin alam kung saan siya. So, may ganito din tayong problema ngayon. Pero sa kabilang pagsasabi niya na meron siyang sakit, ang Malacanang nagsabi na hindi sila maglalabas ng medical bulletin sa Pangulo. Anong take mo roon? Well, may degree of personal privacy, yun nga short of being debilitating, no, yung hindi na siya makagalaw, hindi siya makadecide, may degree of privacy dapat
siguro yung presidente. Ganon Okay. siguro ang interpretation ng palasyo na hindi mo naman kailangang ilabas lahat ng mga sakit, mga problema mo sa buhay sa public unless ma-meet mo yung threshold kung saan hindi ka na maging effective executive. I think yun yung issue dito. At yung kanyang absence kuminsan ng ilang araw, ilang linggo, hindi yun... Yes, medyo nakakabahala yun. How will that Well, play? for me kasi, siguro sa mga supporters niya, okay lang yun na mawala lang siya for a long time or gano'n. Ang problema unang-una dyan is pag ikaw ay investor, ikaw international partner, magdadalawang isip ka kung stable tong bansa na to. Na may presidente mismo, hindi mo alam kung nasaan. So, may mga tao dyan siguro na pwede magkakaroon ng negative impact in terms of uncertainty. Yung pangalawang issue dito is, of course, kung absent yung president mo, parati may mga tao na number 2 in command, no, na dapat in charge. So, minsan yung absence of the leader or kung hindi hindi nagma-micromanage yung leader, ang nangyari is yung power talaga hindi sa kanya minsan, andun siya sa kanyang mga subsidiaries. Ang problema natin, hindi natin alam exactly who runs things pag si Pangulong Duterte ay nagbabakasyon or is not showing up. Or kung yung mga subsidiaries niya, yung mga nasa ilalim niya, kung sila ay nagka-coordinate with each other, no? So, ang problema dito is sino nag-fill up yung mga vacuum yung mga times na wala si Pangulong Duterte. At of course, pangatlo, kailangan mo rin na present yung Pangulo mo. In fact, naalala natin, the reason nga nanalo si Pangulong Duterte is dahil siya sa Davao. Kasi nung mayor siya ng Davao, umiikot siya sa Davao, minimit niya mga tao. Alam mo yung parang ginagawa ng Iskong Moreno ngayon, no? Yung ganitong parang omnipresent leader, no? Yan ang hinahanap ng tao. So siguro medyo iba ito doon binoto ng tao kasi na-expect ng tao na the president will show up doon sa mga proyekto, kung may mga skandalo, right and left na nga, may skandalo tayo dito sa ating bansa, no? People would expect a much more present, in-control president. So kung absent figure ka, siguro, ang isipin ng tao dyan is no one is in charge or yung mga abusado na opisyales, they'll take advantage of that situation. Well, abangan natin kung may abangan natin kung may mga absences pa siyang gagawin. Maraming nangyari kasi siguro iniisip din nila mga absent figure naman si Pangulong Duterte a lot of times. So may mga negative impact din ganito even though his absence may not be a reason may not be because of a major health problem. Sa latest Pulse Asia survey naman, bagamat bumaba, mataas pa rin yung approval rating nitong si Pangulong Duterte. Ano ba yung trending dito towards the end of his presidency? Binabanggit nyo nga, 1.5 taon na lamang, bagamat effectively 3 years pa yun, pero magiging lame duck president na siya dahil sa upcoming election. Pero ano ba yung trending nito? Normal lang ba na bumaba yung kanyang rating around this time? Well, the president still has the highest ever, no, on the record, no. Pagdating even at this point in his presidency, no. So talo pa niya si President Aquino, if I'm not mistaken, at this point in his presidency. Pero kung interestingly, ako ang basa ko talaga diyan is this is less about President Duterte, but more about yung overall conditions ng ating bansa. Kasi kung tinignan mo yung net approval rating ni Pangulong Aquino and Pangulong Duterte, it's well above everyone else. At kung titignan natin yung economic growth natin, pinakamataas din over the past 7, 8 to 9 years, no? So I think may overall optimism sa ating bansa na tumutulong kay Pangulong Duterte. Pangalawa, kung titignan mo yung support base niya sa Mindanao, 92% siya sa latest survey. Etong halos 100% na nakukuha niya sa Mindanao ay nagpa-bump up sa kanyang overall number. So meron din siyang cushion na ganito. So regardless ng performance ni Pangulong Duterte, kahit mag-absent siguro siya ng isang taon, I think mataas pa rin na makukuha niya sa Mindanao dahil he is the first Mindanaoan president. May ganitong support. At pangatlo, I think President Duterte is also very popular. Yes, bumaba yung number niya from the 80s to 70s, sure. Pero mataas pa rin yung around 70%. Yung isa pang reason because kung tinanong ng mga Pilipino sa isang survey, sa Pew Research Survey, kung gusto niya yung isang leader na walang pakialam sa eleksyon, walang pakialam sa oversight ng judiciary at legislative, in fact, halos 8 out of 10 Filipinos, no, ang sabi, either yes or pwede. They're open to the idea. Feeling ko, yung medyo authoritarian style ni Pangulong Duterte ay tugma dun yun ang hinahanap ng ilang Pilipino. Flavor of the moment. Yun ang hinahanap ng tao ngayon, yung decisive type of leader. Kahit authoritarian, okay sa kanila yun. So I think that's what helping President Duterte. Habang nakikita natin yung numbers ni
Vice President Leni Robredo, the lowest ever, I think, for any Vice President in recent memory. Napakababa yung number na, lower even than the Senate and congressional leaders, which is, again, quite unprecedented. Dahil siguro para sa mga tao, si Vice President Leni Robredo ay hindi ganyan ka-decisive. More like the old style of moderate, decent style, kumbaga, no? Of leader, ang gusto nila ay more aggressive, more in control. So, even though absent si Pangulong Duterte, physically a lot of time, yung kanyang imahe and what he symbolizes ay tugma dun sa gusto ng tao at hinahanap ng tao sa isang leader sa panahon natin ngayon. Na-establish na kasi niya yung kanyang image, ika nga. Oo. Well, ang susunod na abangan natin, ito na mga resulta ng Supreme Court. Dito naman sa electoral protest ni Marcos against Robredo. Maraming salamat sa iyo, Professor Richard Heydarian. As always, Rafi, maraming salamat. God bless.